Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po, andito na naman po tayo sa Lucub Este, Malasigi, Pangasinan, kung saan ito na po yung pangatlong punta po natin dito. Yung araw na to ay yung pagdi-deliver na po ng fingerlings na bumibilang po ng 12,000. Ayan. Siyempre po, bago po natin ipakita yung sa fingerlings, ikot ko muna kayo sa ginawa naming setup ng filter, yung sa oxygen, saka yung sa mga setup po ng concrete pan. At ayun nga guys, dito muna tayo sa unang concrete pan nila, kung saan ito po yung mayroong 3 by 5 meters. Dito sa loob niya, syempre ayun po yung ginawa po natin na filter, kung saan dito po siya kumukuha sa labas. Ayun. Tapos dito, papunta dito at lalabas po dito sa ginawa nating filtration. Tapos sa usapang oxygen naman po, yung sa aerator, ayun po siya, yung malaki na yun. Yan. Ganyan po yung ginawa natin. Yan. Tapos dito naman po sa kabila ay ganun din. Meron din siyang filter kung saan yung tubig pag lumabas ay malinis na. Dito rin po siya nanggagaling. Yan. Tapos yun po yung oxygen niya. Yan. Yan po yung ginawa po natin. Para po, ang gusto po kasi ng may-ari yung ganito na setup. Yan. Tapos yung sa usapang drain naman po, kung ibababa lang po ito, taas baba lang po ito, doon din po yung level ng tubig sa loob. Dito na po magbibis yung gusto nyong label ng tubig sa loob. Ayan. Habang lumalabas po dito, papunta naman po siya dito. Tapos itong filter na to, dito siya kumukuha, papunta siya dyan. Ayan. Tapos ito naman po, ang susunod po namin gagawin, iantayin lang po natin yung fingerlings na order po. Ang piraso po nun ay 12,000. Ayan. Update ko po kayo mamaya pag ibababa po namin yung fingerlings po dito sa fish pan. At ayan nga guys, ito na po yung deliver na fingerlings. Nandito na po. Ayan. 12,000 na piraso yung order po nila. Ayan. Titignan po natin ng malapitan para po makita natin yung sukat. At ayan nga guys, nagbibilang na po sila kung ilang piraso yung 1 kilo. Dahil po ang order po nila dito ay 12,000. Kung iisa-isahin po yon, syempre po matagal po yun at pwede pong ma-stress yung mga fingerlings. Yan. Kung napapansin nyo po, yung order po nila ay 4 inches lang, pero yung kasama po nito ay 4 to 5. Yan. Yung bigay po dito ay presyong 4 inches lang. Meron man tayong makitang 3 inches pero iilan, kasi po yan po yung hindi po maiiwasang maisama. Ayan. Yan po yung dineliver po nila dito sa Lucub Este, Malasigi, Pangasinan. Ayan. Napakaganda po ng kanilang fingerlings. Pag yan po ay nabilang na po nila yung 1 kilo, doon na po tayo magbe-base hanggang sa makuha po natin yung 12,000 na piraso. Ayan. At ayan nga guys, habang nagbibilang po sila doon sa baba, tayo naman ay i-check po natin yung mga order po na fingerlings ni boss. Yan. Ang pangalan po niya ay Juan Tamad. Yan. Napakaganda ng pangalan. Si Boss Juan Tamad. Pero napakasipag. Yan. Ito po ay yung sa ibang barangay naman to, 2 to 3 inches. Yan. Ang order po kasi ni boss ay 4 inches lang, kaya doon lang tayo kukuha sa isang tub. Yan. Dito lang po tayo kukuha. Kasi po first time po nila, syempre po hindi po nila alam yung gagawin na umpisa. Kaya andito po tayo para po magturo. Kasi po kinuha po tayong mentor. Hindi lang po tayo nagtuturo ng puro tutorial sa online. Syempre po malaki po ang pagkaiba ng pagtuturo sa tutorial sa online tsaka actual. Katulad po ni boss, ang gusto niya actual. Syempre po 3 beses na po tayong pumunta dito para magturo sa paggawa ng mga filter at oxygen hanggang sa pag-deliver po ng fingerlings. Syempre po babantayan po natin. Yan. At ayun nga guys, nagtimbang na po sila dahil po tapos na po yung pagbibilang. Ayan.
nakuha na po nila yung tamang bilang sa 1 kilo, kung saan nasa 229 po ata yung bilang dito ng fingerlings nila. At ayan nga guys, ito naman po yung unang bagsak po, 20 kilos. Yan, kung napapansin nyo, napakaganda ng kanilang fingerlings na dineliver. Wala man lang kayong makitang umaangat. Yan, ganyan po yung pagbabasihan nyo. Kung sakaling o-order man kayo ng fingerlings, tignan nyo po pag binaba nila ay maraming nakaangat agad. Di po katulad dito sa deliver po na ito ay halos nasa ilalim po lahat. Yan, ganyan po yung kanilang fingerlings, yung similya, napakaganda po. At ayun nga guys, ito na po yung last na lagay nila. Yan. $12,000 pieces lahat ng order. At yan lamang guys, yan na po yung mga order po nila, nailagay na po lahat. Dito sa malaki ay 8,000. Yan, tapos dito naman sa maliit na to, dito naman po yung 4,000 plus mortality. Yan. Yan po yung may-ari. Yan. Kung mapansin nyo yung mga fingerlings na dineliver po, sobrang ganda po. Wala man lang po kayong nakitang nakalutang man lang. Yan. Shout out sa'yo ate. Yan. Kung mapansin nyo, nasa ilalim po lahat. Ganyan po kaganda yung similya po na in-order po natin. Yan. Kaya sa mga gusto rin pong umorder po, gaya po nila dito sa Lukab, comment lang po kayo sa video na ito or chat tayo sa Facebook ko na ito para po makapag-usap po tayo ng maayos at masabi ko po yung presyo na gusto nyo po. Yan po yung mga setup dito. Wala man lang nakalutang. Tapos doon naman po tayo sa kabila. Papakita ko rin po yung kabila para po lahat nakita nyo. Yan. Okay naman guys, maraming salamat sa panonood ng video na ito. Kung bago pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para lang updated sa mga video. Thank you.